Mahilig ka bang tumaya ng 3D Lotto? Pero wala kang ideya o naguguluhan ka kung anong tatayaan mo? Pasok ka sa channel ko, baka swertihin tayo. Magbibigay ako ng tips kung anong magandang numero sa pamamagitan ng sariling strategy at pamamaraan ko. Pero advice ko lang po, huwag niyo pong iasa ang lahat sa larong ito. Dahil ito ay swerte-swerte lamang. Paki-subscribe na lang din po ng aking channel at paki-click ang bell icon para ma-update kayo sa mga susunod kong mga video. Maraming salamat po. Hello guys, this is Sir Love again guys. This is LYADG. It's January 9, 2023. So, kahapon di tayo nakapag-update kasi Sunday po guys. So, na-busy tayo. So, ngayon it's Monday and recap tayo sa result kahapon guys. So, sa 2 p.m. is 829. At saka yun, lumabas na yung 29 na pairing na ating hinihintay guys. So, nag-rumble siya pero sayang na sayang kasi slide yung combination natin na binigay kahapon. So, yung binigay natin is 269 then 279. So, sayang hindi pa siya naging nag-289. So, better luck next time na lang guys. Bawi na lang tayo sa ating susunod na pattern na ating ilalapag. And then sa 5 p.m. draw is 431. And then 633 sa 9 p.m. So, dito po tayo ngayon guys sa ating bagong pattern. And then, shout out nga pala ako guys yung mga nag-comment sa last post natin, yung mga nag-share sa video natin guys. Kahit na napusoy tayo guys, pero bawi na lang tayo guys kasi ganyan lang talaga yung sugal eh. So, may panalo, may talo, marami yung talo, pero at least pag nanalo ka guys, hopefully na makakabawi talaga tayo guys. So, ganun. So, I just want to share pattern guys na waiting. So, yung maintain natin guys na inaabang-abangan. So, sayang yung 708 kasi nag-syndicate eh. So, naging 307, di ba? So, sayang. So, 307 ba yun? 037. 037. So, sayang na sayang talaga. So, I'll just share pattern guys. So, pag meron kayong ganito po na pairing guys 1-7 yan. So, meron akong waiting na 1-7 guys. So, if ever hindi po ito maglabas ngayong 2 p.m. So, pwede natin i-try natin siya sa 5 p.m., 9 p.m. Or pag hindi pa rin lumabas sa 9 p.m. guys, pwede natin ibalik yan sa 2 p.m. Yan. So, ito talaga yung inaabangan ko eh. So, meron siyang 1-7 na pairing na lalabas. So, possible, meron lang muna akong i-share guys sana na maintain yung update bali sa maintain natin. Yung maintain natin, yung 906 is kung okay pa ba, tsaka, or yung 650. Sasabihin ko, yung 906 okay pa yun eh. So, pwede pa siya kasi meron pang 60 pairing na hindi pa lumabas eh. So yung 560 po tsaka 960 pwede pa po yun, pero para po sa akin yung 960 po yung medyo mabigat. So isulat natin guys ha, 960. So itong 960 guys, nandito yan sa maintain eh. Yan. Target. Rumble yan. Yan yung possible talaga guys na maglalabas kasi 6-0 na pairing yan eh. So, hindi pa siya hindi pa siya lumalabas. So, ito guys, ito yung 1-7 na pairing, yung hot pair natin eh. Yan. So, kung ako yung tatanungin guys, yung best na pamaris po nito is, andito po lang po yan sa, yung best po natin ito is 178. Tsaka yung defense nito is 175. Yan. So, ito po guys, ito po yung 1-7 na pairing guys. Try natin all draw kasi mayroon kasi akong waiting na 1-7 na pairing eh. So, possible niyan is 178, 175.
Kasi meron pong 7-8 na pairing na waiting. So, possible pa rin, nalalabas pa rin yung isang binigay ko na 708. Yan. Pwede rin yan. Kasi sa batch na yan na combination na pwedeng maglabas is yung 816 tsaka 960. Yan. Meron kasing isa nito na pwedeng maglabas. So, yung pinik natin is yung 960. Kasi, pag naglabas itong 708 guys, possible, ito na po yung slide niya. So, pag naglabas naman ito, so possible, yung lalabas dito na 17, malaking chance si 175 na. So, pag naglabas dito yung 178, so possible, ito na talaga yung pairing na 78 dito guys. Yan po yung possible na mangyayari po. So, watch out po tayo sa mga sinabi natin guys kasi pag lumabas po yung combination na yung 7-8, alam na natin kung saan tayo mag-a-adjust sa maintain guys. Yan. So, best pair natin, ang hot, yung 1-7. So, abangan natin guys yung 1-7 na pairing. And then, yung maintain, lagay natin yung 960. And meron kasing isa nito na mayroong lalabas guys. So, merong isa na lalabas. Merong isa na lalabas to So, watch out tayo nito guys. Kasi yung pinik ko dito is yung 960. Yan. And then, nasa list po ito ng kailangang bantayan So, ito po yung best pair natin ngayon, yung 1-7. And then, pag nakuha po sa computation or pattern, sa in exact draw, pagpasok po itong tatlo, or maybe isa dyan, try nyo po kasi mayroon talagang lalabas na isa dito Yun. And then, meron ako ibibigay na one combination lang guys na very very hot talaga sa pattern natin guys. So, hindi ko po alam kung kailan to babagsak pero watch out nyo po itong 253 kasi merong pairing na 53 So 253 target rumble. Yan, isama na rin natin yung 960 guys. Yan. So yan. So, tandaan po, paki-screenshot po. And sana po manalo po tayo ngayong araw. And salamat po sa lahat ng mga nanood. And update lang po tayo ng update. Mayroon din tayong araw guys na suswertehin tayo palagi tulad ng dati. So, thank you ng marami. And sana po, don't forget to share, to like, and comment po para ma-update po natin yung mga nagfa-follow. Yun. And thank you po sa lahat and God bless us all.